Yan yung ano, yung nabol ng unggoy. Magkamukha daw kasi sila eh. Nabot pa naman ako ng unggoy. Yeah, sayang. Wala na, sakit na ng ulo. Sulitin mo na. Oo. So, papasok na kami sa gubat. Gandang hindi nabot ng unggoy. Kayo ang hinabol ng unggoy. Ako kasi, hindi ako hinabol kasi kamukha ko. Kaya walang humabol. Kaya kayo, ba't yung dinagawa ng sarili nyo? Kang magreklamo, bundok ka oh. Tingnan ko nga kung gaano ang itatagal ninyo. Hindi pa ka mapuspos di bilbil na. Yun ang mapipaspes ang bilbil. Kaya mo na yung bel-bel. Hindi naman belly. Bungad pa lang ito nang papasok sa matrici. Ano na naman yan? Bayawak. Oh, bayawak siya. Kita kaya? Oh, capture siya. Yan. Maliit lang yan. Ipusim man. Tapos ingkwa na kanya kiipus na. Putot. Putot nga banyas. Banyas. Banyas yan. Putol yung yung buntot niya. Isa din ito. Yan mo man yung bagam. Musayo. Galalal ni Kwan. Niyang kulon. Pasok na tayo sa gubat. Maghanap ng unggoy. At akin nga yung muna pagbo kung pwede sa akin. Try mo. Ako nga mag-picture. Sige. Ay, itapon mo na lang. Sorry. Tara, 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 tara. Ang swerte natin, ano, hindi umulan. Lalakad kami sa kabulbisan. Kikita ba ninyo yung nakikita ko? Ayun, oh. Yung baboy ramo, ang laki niya, oh. May anak siya. Dalawang. Kumakain sila ng ng rambutan na laglag sa puno. Yung kahoy na yan, natumba na pero preserve pa rin. Preserve pa rin yung kahoy na yan. Natumba na nga. Mahaba-haba pa. Picture. Pa-picture nga dito. Hi! Nakahawak ka naman ng cellphone te. Kahit na. Oh. Di pa tayo nangalahati, oy. 1/4 pa lang. Wala pang 2 kilometers ang nadaanan natin. Okay, guess we doing just